Hi everyone! Welcome back to my channel. So for today, we're going to try the Vice Cosmetics na makeup. Ayan. So ito sila. So isa-isahin natin yung contents nito. Yung totoo, matagal ko nang nabiling iba dito. Kaya makikita nyo mamaya as we run through. Medyo may nabago sa shade kasi umitim na ako ngayon. So if you wanna know how I did this look, just keep on watching. Since summer ngayon, don't forget to use sunscreen. And for me, ang product na ginagamit ko is yung Fushion C. Available ito sa aking Charis Shop. So, I'll just put the link below. So, after natin maglagay ng sunscreen, maglalagay muna tayo ng lip tint and then yung powder. Yung unang product ko ng Vice Cosmetics na na-try is yung lip and cheek tint nila. Yung Charis. Ito yun. So, nag-dry up na siya. Kung makikita nyo, ubus ko na siya. Ayan. Ubus ko na siya. So, since mahilig ako sa lip and cheek tint, pumili ako ng bagong lip cheek water gel tint at ito yung Paberjin. Ayaw mag-focus. Paberjin to, guys. Tagal ko na gusto i-try itong Vice Cosmetics, kaso ang hadlang lang ay time. So, ito yung Paberjin. Lagay muna natin lahat sa ating cheeks. So, sorry, yan, napapatingin ako sa mirror. Lagay ko. Yan natin. Yan. So, medyo mamula-mula na siya. Powder, dalawa ang nabili ko. Isa yung Vice na Putinamez. Yan. Ito yung una kong binili nung medyo maputi pa ako. Kasi matagal ko na nga siyang gustong i-film pero hindi ko magawa. So, ito, bumili ako nag-check ulit ako ng shade range. Tapos, bumili ako nitong bago na shade ni Vice. So, let's swatch it din, no? Tignan natin kung alin ang mas babagay. Natagal ko nang binili. Hindi ko pa talaga nasa-try. Zoom in ko muna kayo para. So, ayan. Try muna natin yung Putinamez. Maputi na siya. Maputi na siya. Tapos, try natin yung shade ni Vice. Yun o. Mas pag binili, mas ka-shade ko na. Ito medyo maputing-maputi. Try na lang natin sa mag-highlight. Dito sa try natin lagay muna sa upper. Tapos, the whole face si shade ni Vice. Parang gusto ko maglagay ng concealer. Wait lang Hindi ko na kaya ng powers ko ang eyebags. Tapos yung green sa ibang medyo red. Ko ba to? Ito kasi itong pimple ito pagaling na. Hindi ko muna siyang pinapakakan. So, yan na siya. So, lagyan na natin yung Putinamez muna sa loob. Hindi pa gamit ito. Medyo blurry pa yung mirror. Natin gamitin yung sponge na kasama. Marami kasi ako narinig ng good reviews naman about sa sa product ni Vice. Pero ito talaga yung first time ko palang itatry. Next, for the whole face, yung shade ni Vice.
gamitin na lang natin yung brush. Next, gamit tayo ng contour at ang gamit natin ay ang Porshur. So far, gusto ko siya. Siyempre, hindi natin pwedeng kalimutan ang nose. So, mailagay din tayo ng blush. At ang gagamitin nating blush ay Byucon. So, ang highlighter na gagamitin natin ay Splendid. Masyado ba maputi? Timpo kasi ngayon. Sobrang ang dark ko ngayon. For the lips, ang gagamitin natin ay ang shade na Izkeravu. Yung velvet liquid lipstick together with the lip liner. First time kong gagamitin halos lahat ng products nila. As in, I miss out a lot. Nakalagay na ako ng liner. Ito naman, liquid lips. Dahil umitim ako, feeling ko masyado siyang orangey. Dali lang guys ha. Baka ang gamitin na natin yung Paberjin ulit. Ayan. Tapos I'll just finish the rest of my face and we'll be back. So here's my final look guys. Okay naman siya. Bear in mind nga lang talaga na hindi ako hindi ganun ka natakpan. Pero yung saktong na-blur out ng onti yung mga pores and everything. Pero I like it. Siguro mas okay kung naglagay ako ng foundation. Pero since lahat ng mga foundation kayo mapuputi at may itim ako ngayon, hindi na ako nag-attempt maglagay. Yun. So, naglagay na ako ng mascara, ng eyebrows. Hindi na ako nag-eyeliner, na shadow. And, yeah. Yan na yun. By the way, guys, ang aking shirt ay from YesStyle. So, if you wanna check out my website sa YesStyle, check out the shop sa YesStyle. You may use my promo code para meron kayong discount. So, I'll just put the link below. And, yeah. That's it for now. So, thank you again for watching. I hope you all like this video. And, please stay tuned for more videos. So, let's see kung ano pa yung mga magawa natin sa mga susunod. Thank you again and bye!